So, ayun, what's up mga kuys? Babalik. Ito ay yung Kuya EXi. Ayan, at yun, may konti tayong pakulo. At may announcement. Happy 1K subscriber mga kuys. 1K na tayo mga kuys. At may pakulo ang inyong Kuya EXi. At panoorin nyo to.
few moments later. So, ayun mga kuys, ito na yung finished product natin. Wood play button mga kuys. Wala, naisip ko lang ito mga kuys. Siyempre, ano lang din celebration kasi naka 1K na tayo mga kuys. Thank you talaga sa mga sumuporta, sa nag-subscribe mga kuys, sa mga nanonood ng video natin. Kung hindi dahil sa inyo, wala tayo nito. Pasensya na sa mga kuys, sa sulat. Di ako magaling magsulat eh. 1K na, may 3 0 na, may K pa. Medyo sablay ata tayo dun mga kuys. Kaya okay lang yan. Wood play button ni KUYA EXi mga kuys. So yan. Thank you talaga mga kuys sa mga nag-subscribe. Mayan. Nanonood ng video natin. At syempre, special thank you sa sa tropa ko mga kuys, kay John Philip Tronco yan. Shoutout sa iyo tol. Siya talaga yung nag-encourage sa akin. Yung pinilit sa akin na mag-vlog mga kuys. Ikaw talaga yung nangulit. Pinulit niya ako mga kuys. Sabi ko hindi marunong mag-edit. Sabi niya tuturuan niya daw ako. Kung gusto ko daw siya yung mag-edit. Pinilit ko na lang pinag-aralan ko na lang yung mag-edit mga kuys. Thank you sa iyo pare ko. Thank you sa iyo Tronco. At syempre mga kuys, tuloy-tuloy lang tayo sa mga adventure natin. At medyo hindi tayo nakapag-vlog na nito mga nakaraan kasi busy nga mga kuys. Dahil ginagawa, hindi na may singit yung pagbablog. At wala na rin yung mga pangulong, walang laot. Wala tayong masyadong mga vlog ngayon. At syempre, thanks G din. Thanks G. Nakabot na tayo ng 1K. Tuloy-tuloy na ito mga kuys. At siguro, sana, road to monetize na tayo mga kuys. Kasi na lampas 5K na rin yung watch hour natin. At balitaan ko na lang kayo pag monetize na rin yung channel natin. Sige mga kuys, siguro hanggang dito na nga lang muna. Ulit, sinelebrate lang natin yung 1K subscriber. At may wood play button tayo mga kuys. Wood play button. At sige mga kuys, continue lang tayo mga kuys sa mga vlog natin, sa mga adventure. Siguro sa mga susunod may mga adventure na ulit tayo, panibagong adventure. Tuloy lang tayo sa panonood at subscribe na rin kayo mga guys kung naligaw kayo dito sa channel natin. Subscribe na rin kayo at hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. Wood play button ulit. At sige mga guys, alam nyo na, kita sa next vlog.